friends, nagmas na naman tayo kasi papasok tayo sa Arcaden. Ano to? Ano to siya? Guma? Hindi pala, akala ko guma. Ay, guma pala talaga siya, friends. Oy. Guma, guma. Guma. Ang cute ng flowers. Ewan ko baka ano, against the light. Diba? So, yan. Pag nasa labas, pwedeng hindi magmask. Pag sa loob, kailangan magmask. Ayan. Saan ba ako bibili? Dito or dyan sa kabila? Culinaris. Ito lang siguro ako sa Narvisen. Sige. Pili muna tayo ng makain, friends. Tingnan ko kung ano yung makain. 3 for 32. Ja, han har folk som har kommit tillbaka till landet. Så det är... Ja, det är. Cheesy rice pisad. Na, check out pa. Bashlag sa sa Miemos Pizza. Oh yeah. So they're variable, yeah. Some are 3 for 32. Ja, resten är 3 for 49. 3 for 49. Ja. Oh yeah. Are the chocoladeboll, yeah? Jag har chokladboll också, ja. Oh yeah. I had some quart of Shein. Jag vet inte hvis det är... Tänker du på bankkort eller så? Nej, det är som Shein gatel med jag gav kort. Jag kan inte, alltså kortterminal, ja, dessvärre. Ja. Så kan jag akkurat ögonblicket ihop och Ja, ja. kassan nå. Ah. Okay, det går bra. Så jag bili ka siya pa da. Okay, hada. Hindi tayo makabili kasi hindi pwede ng card. Contant. Dapat daw kwarta talaga. Money, money, money. Ganyan kontant. Hindi go bra. Yeah. Ayaw nila ng ano. Wait a minute, friends. Kasi dinala ko both yung ito at saka yung asa na nga yun? Ito, ano eh? Hindi dito. Asa na yung si Shein? Ito Shein B. Hi, hi. Kan jag bruka Shein B-kort? Oh, ja. Önskar du... kom. Önskar du spisa is? Jag vill köpa is för dig, ja. Vad slags is önskar du? Dili, kaon mo sa kag-apilo niya sa katay mong bread. Kuyog sa mong bread. Sige. Pili. Pili, asay mo ha. Are they great? This they are mixed? Oh ja, lite av alle. Oh ja. Are det bara mango som du vill ha? Ja, det går bra. Minns att det går bra hvis det är för Shelly. Tippen. Oh ja, jag vill ha också your bar, bring you bar, passion fruit, mango. Bigger. Yeah, they're better. Yeah. Are you guys may banana also? Yun. Sa akin, friends, ay strawberry. Ano yan? Sa English? Raspberry. Tapos mango, passion fruit. Tapos may banana. Sa'yo, ano yun sa'yo? Yung berlam at saka yung English. strawberry at saka mango. Kupit. Yeah. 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 Your bar. Yung bar o mango. Para your bar o mango? Bildo ikihamer? Ayaw niya na madaming flavor, friends. Gusto niya dalawa lang. Bakit dalawa lang sa'yo? Pareha lang naman yung presyo. Murang ba?
Jag vill betala det på samma. Ja. Ja, it's colorful. Ja, there's Shein card. Drar du med stripa Sånn. Den motsatt. Sånn. Ja, sånn ja. Og så fra her og Är ned. från där. Ja. Så trykker OK. Så trenger jeg bare en signatur. Okej. Du kan skrive under i bånn der, bare. Oo. Så hvis dere vil ha litt strø på isen, så er det bare å forsyne dere der nede. Sån. Berigli. Dere koser dere. Ja. Jag får papper. Ja, Ay, det står är det på andra Så sidan? er det bare å ta. Tack, tack. Welcome. Where are they? Nej. Här. Och vad är det som du vill? Är det bara det? Akong ice cream. Ang iya duha ra ka flavor. Ikke have it. Skal du ikke have bre? Diri lang ta or dito ta sa ano? Dito ta sa init. Okay, gunit sa kaya patubang na ko sa kuha. Ayun yan na di ako dahil hubuo na akong mask. Ayan friends, pupunta kami sa mainit. Kasi sayang naman yung init. Wala silang basurahan dito. Ay doon, andun sa kabila, yun. Kasi lalagay ko yung mask ko. Diyan na muna yung ice cream friends. Kasi ano ko magbabasura ko yung mask kasi mainit. Sobrang init, friends. Ayan, friends, wala na akong mask. At tayo ay pupunta na sa mainit. Ganito ko na muna, friends, kasi baka amano lang siya. Ano sa lingkod? Cherry blossoms pang kaha. Ayan, friends. Meron kaming ice cream. Parang ano lang naman, hindi naman siya special na ice cream. Iba-ibang flavor lang. Thank you, Shein B. Salamat tayo sa Shein B kasi ito yung ano, gabi pa Shein B. Pasalamat sa Shein B sa gabi na binigay sa akin. Gaba ba ni? Oo. Di ba nanalo ko ng ano, first prize? Aha. So ano ka din, Nakalibre ko ba? Yeah. Yung Salamat sa sponsor. sinong sponsor? Ikaw. Ako daw yung sponsor, friends. Pero yung card, ano yan, na-picture ko yun doon sa vlog ko din. Nanalo ako ng first prize. Nanalo ko ng first prize, friends. Ay, dito tayo daan kasi nagba-vlog. ay. So, dito tayo sa may Briga. Shein Briga. Park din siya, pero nandito sa pier. So, yung cherry blossoms dyan. Yan, full bloom na cherry blossoms. Ang paligid. At kami ay kakain ng ice cream. Kasi mainit na. Kaya na mataw na kainit na. Kain ng ice cream. Kain tayo. Damang ko sa una. Kain tayo ng ice cream, friend. Gamitin ko na lang yung ko, City Underlag. Di, aman na ito sa dopin. Babag. Yeah. Ayan, friends, kung magamit ito kasi malamig. Malamig sa puwet, friends. Ayan. Ganyan, hindi na malamig sa puwet. Tapos kakain ka ngayon ng breakfast. Aside sa ice cream.
Alam naman nila na hindi sa kanila nakapunta yung ano, camera. Check ko muna friends kung naka-on. Sarap ng ice cream. Diba? Yeah. Check lang. Ang pamahaw. Dapat doon ka siguro sa kabila. Oh, parang hindi naman tayo friends. Kasi yung upuan friends sa kaiba, hindi nakaput ano doon. hindi kami harapan. Agang saan ba? Background ba? Agang background ko Ano? Ano yung background mo? I-check ko nga kung ano yung para agang background. Hindi naman po nag-background. Okay na kang background. Mas makalimtan ka gagawin niya. Wait lang. saon na lang. Ano yan? Ano yung ano mo? Baon mo? Hindi pa siya nag-breakfast. Oo, kasi hindi ako nag-breakfast. Hindi pa yan nag-breakfast. kanina. Ano lang, nag-coffee. Kape lang siya. Diet. Diba kayo, di ko, pag umaga kasi, parang wala kung ano sa ano umaga. Kasi yung coffee, nabusog. Nabusog Sige, explain. Si coffee. Explain pa more. Nabusog kasi ko, Isang ano lang. nabusog Cup? ako sa coffee. Ilang cup naman yun? Isang cup lang naman. Tapos nabusog ka na. Sure dyan. Kasama yung tubig. Okay, one glass. One glass. Dalawang ano lang. One cup na. yung cup namin na kape, ano, medyo malaki-laki. Kaya pala. Malaki pala yung cup, friends. Pagising ko sa umaga, tubig na maaligamgam. Na may ano yung ingipar. Ito loya. Loya. Na may ilagay ano, loya. At saka lemon. May bird. I-focus mo yun doon, oh. Rupad na. May bird, friends. Sabi ko sa friend ko, i-focus niya. Hoy, nangaunag po ano. Nangita nag-food. Kamukha, kapamilya yun ng Maya ng ano, sa Pilipinas. Ano ba yung paano? Nangingi siya ng bread. Bigyan mo ng bread mo. Lupad na. Lupad na nakabati. Mag-hi ka din dito. Hi! Breakfast mode siya, friends. Breakfast pa ni. Brunch na to, breakfast at saka kasama na yung tanghalian. Ganahan ko na kamatis. Baling na kamatis. Ano nakalagay? Yung palaman? Kamatis at saka yung ano, salami. Pork, hindi ako makain. Yeah. Medyo malapit na siya na nakaupo lang kami, friends. Kasi kanina, simula sa bahay, nakaganito rin talaga ako, open lang talaga siya. Open lang yung suot ko, hindi ako nilamig. Kasi ngayon na nakaupo na kami, saka ako nilamig. Concentrate sa akong taon. Nagutom na siya. Gutom ko. Nagutom na siya. Ako sa ano, Daldal? kadaldal sa kalakad.
Maglalakad ka ba papuntang Hercules? Magbaktas na. Mula ako sa sulit. Hindi na ako nakapunta ng Hercules. Tagal-tagal na. Matagal na. Siguro mahigit isang buwan. Yung Hercules, friends, ano din yun, shopping center. So, pangatlong shopping center na yung napupuntahan namin today. Diba, nag-light tour ba tayo? Tapos, Tapos Arcaden. Arcaden. Last Hercules. So, uwi na. Walking distance lang kasi, friends, yung tatlong shopping center. Walking distance para sa amin na mahilig mag-walk. Punta tayo ng Breivik. Breivik? Hindi pa ako nakapunta doon. Kailan tayo punta doon? Maganda doon yung yung Summer? Summer kasi may mga din, sa ilalim ng kahoy. Sige. Breivik. Oo nga sa Breivik. Tapos pwede din tayong pumunta ng Langeson, mag-bus lang. Tapos paikot-ikot hanggang sa maikot. Hanggang sa Mahilo. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.